Hi guys, I'm Joma. What's up? I'm Joshua. Hi everyone, I'm JP. And welcome to Work Immersion 2019! Hey guys, ari na kami ulit subong sa may Mulilo ni kag pakato na kami subong sa barko sa John B. Lacson. Hi guys, so subong masaka na kami subong sa MV Captain John B. Masulod na kami. Spain, babaw. O, diba? Dari lagi ng totoo, damo yung kalatuan, kaya nagsalang kami, at kami sa dalong. Mga wannabe vlog, Live nga, live. Hello. Live. Hello. Anong masasabi mo ngayon sa... Sabi ko lang isang wako ng Diba sapatos? Ano guys? Sapatos sa medyas na mabilin, pero ang mga kayo, magpansubahan man. O paano masaya? Brief lang bilhin. Medyas lang gid. Just lang yan. Oo. Nasunod na kami sa buong. Kailangan baon ang among sapatos bago magsulod sa... Okay. Ari na kami sa buong guys, sulod siyang amon kwarto. Dili sa may MV Captain John B. 12D, 12C ka. 12C ka Bart. 12C ka. Your timer starts now. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Raise your hands. Sa damol, balik niya. Itubog sa damol, balik niya. Oh, what happens next? Iputahan ko niya siya. Tapos, good afternoon, Miss Ben. A few moments later. Arriba las manos, caballo moreno penetra tu barrio, te enseño a roll hacer un rock back frente.
uban. And then ang the rest naman, ibalik ka naman kung masakay ka mapusit dito sa John B. Bacolod. Ha? Layo bala. Balmugap sa ila nga ano. Do ka namin kaya. Namin do plus ta do bala ako. May atop. May atop niya mahingita, niya magitong. Hi guys, ari kayo musubong sa Kampuestuan! So it's the end of our trip, and we hope you enjoy our navigational and immersion 2019. Thank you, bye.